Nakiusap si Governor Amado Espino Jr. sa mga barangay official na nakilahok sa ginanap na Anti-Drug Summit sa Season Auditorium sa Lingayen na kung maari huwag haluan ng politika ang kampanya kontra sa iligal na droga na isinusulong ng probinsya. Halos 10 buwan na rin daw na umiira lang pamumulitika ng isang politiko sa Pangasinan. Subalit ayon sa gobernador, dapat ituon ng mga barangay official ang kanilang atensyon sa kampanya kontra sa droga para sa kapakanan ng mga kabataan. 10 buwan na may politika sa Pangasinan. Hinihiling ko sa inyo, mga mayor, sa mga barangay officials, sinabi ko noon na hindi ko babanggit tungkol sa politika dahil matagal pa yan. Inuulit ko po ngayon, huwag sana nating haluan ng politika to. Maawa tayo sa mga kababayan natin. Maawa tayo sa mga barangay natin, maawa tayo sa bayan natin, maawa tayo sa probinsya natin. Uulitin ko yung sinabi ko kanina. Ang biktima rito hindi lang yung adik. Ang biktima rito buong komunidad. Ayon sa gobernador, aatupagin daw niya ang pagsusulong ng malawakang kampanya sa kanyang natitirang 18 buwan at 21 araw bilang gobernador na gawing drug-free ang lalawigan ng Pangasinan. Sa dami ng mga dumalo ng mga barangay official at mga kawani sa iba't ibang sangay ng gobyerno, napuno ng husto ang Season Auditorium. Iba't ibang paksa ang tinalakay ng mga speaker sa nasabing summit sa layunin na mapalakas ang kampanya ng pamahalaan kontra sa bawal na gamot. Panauhin sa narito ay si Secretary ng Dangerous Drugs Board na si Secretary Antonio Bebot Villar, subalit hindi ito nakarating at inirepresenta naman ito ni Josec Romel Gasis. Ang aming chairman po ng Dangerous Drugs Board, masayang-masaya sa dami na ito at gusto kasama po tayo. Kaya lang po, ay alam niyo po ang trabaho po ng ating kalihim, ng sekretary, napakarami. Currently, he is in Iligan City, inspecting and monitoring a drug rehab that we have just constructed and funded. Ang DDP po kasi ay nagpo-construct ng rehabilitation centers sa buong Pilipinas in places where there are none. Sa kanyang maikling pagsasalita, sinabi naman ni Board Member Amado Pugi Espino III, hindi pa tapos ang pakikibaka kontra sa droga dahil kailangan daw na tuloy-tuloy ang pag-aalaga sa mga kabataan upang hindi bumagsak na biktima ang mga ito sa salot sa lipunan na droga. The problem that is illegal drugs is as real as it gets. We all know that it exists in our midst. We all know that it is a clear and ever-present danger, threat against all of us, especially the youth. We all know that the war against it is far from over, is far from won. We all know that the only way to triumph is through conscious, sustained, and concerted action from all of us. Sa naunang pagbisita ni Secretary Bebot Villar sa Dagupan, sinabi nito na bagsak presyo daw ang halaga ng shabu sa Pangasinan at nananatiling sentro pa rin ng droga ang lungsod ng Dagupan at Ordaneta City. Nababawasan tayo, pero ang nakakapagtaka lang, bakit mas mura dito sa Pangasinan ng droga? Kaysa sa Pilipinas, gaya ng La Union, gaya ng Tanak, kaya ibig sabihin, maganda pa rin ang supply dito. Kasi mababa eh. Ibig sabihin marami. Kaya yun ang kailangan natin. Although, sobrang ang nagkakaisa naman ng mga kapulisan, PIDEA, NBI, na magkampanya kontra sa illegal na droga. Ganun pa man, kailangan siguro, tuloy-tuloy yan. Tayo sa magpahinga, parang gano'n. Manalo tayo sa kampanya kontra sa illegal.